NBA trading cards, LA Lakers Championship. Mag-unboxing tayo. Sana may makuha tayong magandang card. Wish me luck. Yes, charan. LA Lakers 2020 Championship. Exclusive 30 trading cards. Limited edition set. Panini. Limited edition by Panini for 2020 Los Angeles Lakers Champions. Taran! Ba't ganun? Para naman nabuksan na to eh. Nadaya yata ako dun ah. Nilagyan lang ng plastic. Kasi bawas na siya oh. Tingnan niyo loob. Oh, siya lang talaga yung nasa gitna. Wait, medyo gagamit tayo ng antipara para maganda-ganda yung natin. Ang antipara ko ay may injury may injury yung antipara ko, nabalian, naupuan ko kasi. Ito na siya. Bago natin buksan, ilalagay ko muna siya sa aking book para diretso siya sa book of life. Yup, baliktad po yung kamong sulat kasi naka selfie camera po tayo. Charan! Ito na yung mga nakaraan ko na buksan mga NBA cards. Galing siya sa iba't ibang NBA printing, NBA hoops. Ito sa Donruss. Ito naman sa Panini limited edition. Charan! Kailangan malinis ang kamay natin. Bawal madumihan. Sensitive. 2 base card yata to ah. Number 1. Ano to? Parang walang kakwenta-kwenta yung una. Lugi. Number 2, Kostas Antetokounmpo, kapatid ni Giannis Antetokounmpo. Hindi nyo po nakikilala si Giannis Antetokounmpo, malamang may kilala niya. Hey, number 2, si Evie Bradley. What the heck? Evie Bradley. Ayun, nauna ko yung ito lang maganda yata dito. Devante Kakuk, number 3. Mamaya pa yung mga mga star panghuli. KCB on the house, number 5.
The Caruso, Alex Caruso. Charan! Number 6. Number 7, Queen Cook. Ang naiwan ng bus. Queen Cook. Number 7, AD, Anthony Davis. The Eyebrow. Jared Dudley. Number 9. Tcharan! Di ba tayo? Johnny Green. DG. Number 10. Damuso. Singuso. Charan! THT, Talent Horton Tucker, number 11. Guess who got this? Dwight Howard. Number 13, LeBron James, the King. Sayang hindi sila nakapasok ngayong 2021. Kyle Kuzma, number 14. Jabel McGee. The Twins, Markieff Morris. The NBA veteran Rajon Rondo. Another veteran J.R. Smith. Under Liquor. Dion Waiters. Matapos ang karir sa NBA, nag-waiter na lang. And who got this? Frank Vogel, the LA Lakers head coach. And who got this? Game 1 Davis. Game 1 highlight. Game 2 highlight Rajon Rondo. Game 2 highlight to series Los Angeles Lakers Junior triple double. Davis down clutch 3. James delivers on freaking message. Game 6 James Roy coaching for the Warriors. Clutch championship win. Yes. The NBA champion. Usap-usap kung saan daw magiinuman mamaya tapos ng laro championship nila sa magiinuman parang ito tumapunta rin
sila bro na eh. Dami ko naman yan. Ay, ako na naman ang taya nito. Ako na naman ang uutusan. Dalawang kilig. Final 3 MVP. Sa akin ang nabi na rin. Okay. LeBron James. LeBron James. Yun lang po ang natin nabuksan ay hanggang kwenta-kwentay. Hindi na makakaulit siya akin. Sinabi niya pala yung tingi-tingi. Ay nako. Ay siya. Babay muna.